my God! Baka dahil sa kagagawa ko na to, Tama pa kaya itong ginagawa ko? Ba't ko ba ito ginagawa sa sarili ko? Hey guys, it's me again, Yna Parulan, and welcome back to my channel. So guys, for today's vlog, as you can see from the title below, and as you can see, ilaw lang ang meron tayo. Sinadya ko talaga ipatay yung aking ilaw sa kwarto kasi para ma-feel natin, as in talaga feel natin nandito tayo sa waxing salon. At dahil nga naka-MECQ pa ang Metro Manila and hindi ko pa kaya na pumunta sa labas para magpa-wax or magpa-IPL ng aking upper lip. Ayan. Kung mapapansin nyo kasi guys, super balbon talaga ako, as in sobra, as in to the max, ganon. Hindi nga lang obvious sa camera, pero sobrang medyo malago ang aking upper lip na hair. Ayan, kung makikita nyo guys, para ako Mr. Suave. Mrs. Suave pala, rather. So guys, pasensya na dito sa aking ring light. Ayan, pag lumalayo naman ako, makikita nyo, pantay naman yung color ng katawan ko and ng face ko. Pero pag lumalapit ako sa camera, ayan, obviously, mas maputi yung aking face. So please bear with me. Hindi ko talaga makuha yung talagang perfect na lighting. So, ayan. Anyway, guys, so, ayan, ngayon, gagawin ko, ito-try ko for the first time ang DIY waxing sa upper lip. Actually, ang pinapagawa ko talaga sa mga hair ko dito, sa upper lip, IPL siya talaga. Pero since, yun nga, hindi ako sure kung may open na derma clinic na makakapagtanggal ng upper lip hair ko, nakakita ako sa supermarket ng charan. Ayan. Ito yung Silk Organix na facial wax strips. Dermatologically tested and suitable for sensitive skin. So, ito, nabili ko siya sa SM Supermarket ng 109 pesos. Actually, first time kong magta-try na mag-wax sa sarili ko and ang napili ko pa talaga yung upper lip na medyo masakit sa pagkakaalam ko. So, ayan guys, basahin natin ha. With aloe vera and almond extract, ready to use, just rub, peel and go for all hair types for face and underarm. Okay, so meron sa isang box na to, meron ka ng 8 strips, 4 double-sided, 1 calming oil wipes. So, this is made in Spain. So, guys, mapapansin nyo, wala akong anything na niligay sa face ko. Walang moisturizer, wala. Winash ko lang siya. Kasi, guys, make sure kapag magpapawax kayo, kahit sa kilikili, kahit sa face, or kahit sa ang part pa ng body mo, dapat wala kang kahit na anong product na nakalagay kasi baka mag-cause siya ng irritation. So, ayan guys, open na natin. Ito na, I think, yung calming oil wipes. Ayan. Isa lang siya. Tapos, yung strips natin, ito siya. So, 4 pieces siya na baliktaran. Okay. So, ang instruction dito, guys, i-rub mo siya sa palm mo or sa kamay para magkaroon siya ng heat. So, ganito siya. Tama ba itong ginagawa ko? Tama naman siguro. Ayan. Para lang siya, uminit siya. Kasi di ba pag wax, dapat mainit. Pero parang maling ginagawa ako. Pero ito, guys, kung ayaw nyo siyang i-rub sa pagitan ng iyong kamay, pwede kang gumamit ng hair dryer or blower para uminit siya. Pero since tinatamad ako at medyo comfy na yung pagkakaupo ko dito, push na natin to. Para, pag nagkamali ako, sising, sarili ko lang. Char. Ayan, umiinit naman na siya. So, painitin pa natin siya ng konti. So, ayan, mainit na siya. At pagod na rin ako. So, yan, hahatiin mo siya sa gitna. Tapos, tabi mo yung kalahati. Bango in fairness. Tapos, sige. Actually, hindi ko alam kung paano ko dahil medyo malaki siya para dito sa bigote ko. Pero, pupush natin yan. Shit, oh my gosh. Parang mali ako ng desisyon. Ba't ko to ginawa sa sarili ko? Okay. Parang, oh my god, parang hindi ko siya kayang kinakabahan ako. Parang hindi ko siya kayang hilahin. Oh my god. Baka dahil sa kagagawa ko na ito, masugatan pa ako. Shucks.
Okay, fine. So, nalib ko na siya. More than 5 seconds na nga eh. So, hilahin ko na siya. Oh, hindi ko kaya! Actually, hindi siya ganun kasakit. Masakit siya, pero hindi siya super sakit. First time kong i-wax tong upper lip ko. Hindi ever pa ako nagpa-wax ng upper lip. And, I admit, medyo masakit siya. Siguro kaya rate ko siya 1 to 10. Siguro rate ko siya mga mga 5 or 6. Kung mataas naman yung pain tolerance, siguro mga 4 lang siya. Pero ayun, hanggang ngayon, kayo ko pa siya hinila, pero hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin yung sakit Tsaka, ayun, namumula na siya. Sakit. Siyempre, dahil may natanggal na tayo, kailangan natin tuloy nito, te. Tuloy na. Atrasan to. Shocks. Ito yung hinakasakit eh. 1, 2, 3, 4, 5. Ang lamig ng kamay ko. Guys, alam ko, sobrang obvious ang red niya compared dito sa hindi ko pa nawawax. Masakit siya in fairness. And matagal siyang nawawala yung sakit niya. Pero, dahil tapos na ako dito, in fairness naman, sa dalawang apply ko lang, ayan siya. Natanggal siya lahat. And, diba, medyo nahihirapan ako magsalita. At dahil nga, tanggalin ko lahat may choice ba ako? Alangan namang hayaan ko lang dahil lang nasaktan ako. Susuko na ako dun sa isa. Huwag ganun, te. Hindi porque nasaktan ka, susuko ka na. Sakit. Pero in fairness dito kung upper lip lang naman ang iwawax mo, kasha na. Actually, sobra na nga ito isang strip na to. Saan ko kaya ito kilay naman kaya yung gawin ko dito. Anong gagawin ko dito sa isa? Oh my God. Feeling ko naman, pag nagpawax naman ako sa labas, ganito rin naman kasakit, diba? So, ang difference ito, kung pareho ko lang naman masasaktan, dito ka na, kasi mas mura. Diba? Mas mura. Bakit gata-gata ako? Parang hindi ko siya kahit ay, oh my gosh. Dahil hindi ako pinanganak para sumuko. Yes. May ganun din. My mom didn't raise a quitter. Sabi, dahil dyan, okay, push ko na to. Ginusto ko to Shit. Sumama yung labi ko. Oh my God. Ayan. Kita mo yun? Tignan ko nga kung naubos ko na. Baka naman. May konting natira. As in, super konti na lang. So, kung ito nga kinaya ko, hello, hindi ito na lang. Wala na lang yan. Char. Wala lang yan. Sakit kaya. Okay. Ito na lang. Dito na lang sa corner. Ang hirap talaga kapag ang dami mong buhok sa face, no? Kaso, lalo na pag maarte ka, ang dami mong gustong gawin sa buhay mo. 1, 2, 3, 4, 5. Easy peasy. So, ang sakit. So, ayun guys, ay narinig nyo kahit medyo malakas ang ulan. So, after niya, natapos ko na rin siya sa wakas. Ayan, gagamitin natin yung calming wipes. Hindi siya mabango. Ayan, para siyang oil. Ayan. Para ma-remove din siguro yung excess wax. So guys, ayan, obviously, natatawa ako sa itsura ko. Nasa nakikita ko siya sa camera. Nakikita ko na sobrang pula ng upper lip ko. Para kung sinapak, gano'n. Pero after 5 minutes na winax ko yung aking upper lip,
Siguro yung pain na nararamdaman ko, kung 1 to 10, nasa ano lang siya, 0.5, yes. Yes, ang taas ng ano yun, no, pain tolerance. Siyempre, aminin ko ba yun, Char? Hindi, pero seriously, nasa 0.5 na lang siya and hindi na siya super sakit. Medyo nakakagulat lang siya talaga. And yung calming oil, hindi siya dumbet kasi parang hindi siya, yung amoy niya, parang hindi siya masyado sa pang-face kasi hindi masyadong mabango yung amoy niya or yung scent niya. Pero guys, dahil nga kung medyo conscious kayo when it comes sa mga facial hair and gusto niyo na siyang matanggal and gusto niyo na siyang as in mag-goodbye, ganyan, and hindi kasi advisable na i-pluck mo siya dahil lalo na ako kagaya ko na super balbon. Alam mo, i-pluck mo isa-isa, oh my gosh, hindi yata ako matatapos nun. Then compared naman sa waxing or plucking, doon ka na sa waxing, diba? Kasi isa ang sakit na lang mo. Mamaya na, wala na yan, matatapos din. And guys, sa halagang 109 or 119, I'm sorry dahil medyo ilang weeks ko na siyang nabili. Pero, yun lang, 109 or 119 pesos, meron ka ng 8 strips na magagamit mo na siya ng medyo ilang beses. Dahil kung kagaya sa akin, upper lip lang, ang tagal mo siyang magagamit. Dahil yung isa, na strip, sobra-sobra na sa akin actually. And guys, itong Silk Organix na facial wax strips, hindi lang naman siya for the face, pwede mo rin siyang gamitin sa underarm since medyo malaki nga yung strips niya. Ayan siya. Kaya-kaya sa underarm. And ito pala guys, kapag nag-wax ka sa face or kahit saang part ng katawan mo, hindi ka pwedeng magbasa. Kagaya sa akin, hindi ako pwedeng mag-wash ng face ko 2 hours after ko siyang i-wax. So guys, if tatanungin nyo ako kung marirecommend ko ba itong Silk Organix na facial wax strips para sa mga nanonood na hindi naman sobrang as in sensitive and hindi naman sobrang baba ng pain tolerance. Since sa bagay naman, kung mababa ang pain tolerance mo, feeling ko naman kahit sa labas hindi ka magpapawax. So, sa mga nanonood na madalas talaga silang magpawax and ngayon hindi ka nga makapagpawax sa labas at dahil naka-MECQ nga tayo, naka-quarantine pa tayo, you can use this. Sobrang mura, sobrang daling gamitin. So guys, this one, if interested kayong bumili nito, available din siya sa Lazada and Shopee kung gusto nyong bumili na hindi kayo kailangan ng lumabas. So guys, that would be all for this vlog. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano ako kaarte. Pero seriously, hindi ako nag-inarte. Dahil ako naman guys, hindi naman sobrang taas ng pain tolerance ko. Hindi naman super baba. And siguro more than average. And alam mo yun, bearable naman siya. And happy naman ako sa naging result niya. Hindi naman ako super nasaktan. Medyo natakot lang ako and medyo kinabahan, ganon. Pero, super okay. Sobrang, ayan, medyo hindi na siya sobrang mapula. And, I'll wait for 2 hours para mag-wash na ako ng face para totally matanggal ko na or ma-remove ko na yung excess na wax at saka yung oil. So, guys, it's me again, Yna Parulan. Don't forget to subscribe to my channel para update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko pa. Thank you for watching, guys. Bye!